Samantala, programang Purok Kalusugan pinaghahandaan ng maipatupad sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Pinaghahandaan ng pagpapatupad ng programang Purok Kalusugan sa mga barangay sa Manawag matapos ang ganap na paglulunsad nito sa Barangay Nalsyan noong Pebrero. Layunin nitong direktang maihatid sa mga lokalidad ang mas pinalawak na serbisyong medikala tulad ng mental health consultation, family planning services, maternal and child care, laboratory services, dental check-up at iba pa. Kaugnay nito, sumailalim sa pagsasanay ang mga barangay health workers sa bayan bilang gabay sa tamang proseso ng konsultasyon habang pinananatili ang ugnayan sa mga pasyente at maging maasahang kaagapay tuwing implementasyon ng programa sa mga nasasakupang lugar. Inaasahang dadalhin din sa bawat barangay ang mga assistance desk at services ng iba't ibang sangay ng gobyerno kasabay ng programa. Patuloy na pinaiigting sa paglalaan ng kaukulang suporta at programa ng frontline health workers sa Manawag. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.